First time pa ni mahimo. Saan siya, tea cookies? Chocolate crinkles. Chocolate na may cookies. Chocolate Crinkles. Diyan? Crinkles. So flour. Dayon. 2 teaspoons sa baking. Powder. Kasi man ang baking na ito. Ito baking powder na. Dara tea ang baking powder. Ito ligo si ate. Ligo yung taon ko kayo sa Hey, parang perfect na mo. first timer. Two teaspoons. Baking soda natin. Baking powder. Baking powder. Baking soda nga powder. O, saka teaspoon na salt. Limbarok ni yung lang yata nga batong kay karaan. Yan naman. Uy! Naguwang. Pilionon. Tigo. Nangunot na. Nangunot na. Yung nga limbarok. Sakto na tayo na. 1 teaspoon Lemon. nga Himalayan salt. Unya, ato siyang adjagon. Ano ba gausik? Dito siya kung ano, ihanap ba kayo para ma-fine. Ay, tuyog ajag kay ma-fine siya. Isod man sad kay ninig. Kutaw bitaw ni mo. Kay magbugol-bugol siya ba? Ang 1 cup ba yung kinahanglanon na coco, chocolate. Fresh din yung gigamit ito na. Kakao jud ni siya nga pure. di dyan na peke, kay pure dyan na siya. Ang lang na for 1 cup. And then 2 teaspoon kape, 1 cup nga white sugar, half cup nga brown sugar, half cup nga coconut oil. Tapos ano siyang tuyokon. Saan na siya, tea? Vegetables oil? Oo. Half cup. Sure. Ay, one at a time man ko, no? Ito, tagsaon ba siya? Ito kang itlog. Harvest sa Okay, gagman na siya. Yan ang extra large egg man doon, no?
butang sa powder. All-purpose na siya, te. All-purpose baking powder o salt. Han, pwede nagsabi ha kay hawi nagsugod. Hawi nagsugod. Tabangi kung kutaw ba? Agoy, mag-bake na si ate og tiwas. Oh, he's alive, and if he passes his next trial, he'll be king. Masa na siya, ate? Katong sugar. Icing sugar. Icing sugar. Han! Pinagbutang pa rin kong oil dahil kung gamot ka para di mo piliin. His luck is about to run out. Matang ka. Matang ka. Na. Dayon. Ari sa sugar. Diara ang chocolate crinkles. With mayonnaise. First batch. Napay sunod. Hello. Luto na gud ang kuan ni ate, no? Na lami pa ni sa kuan dry, lami pa ni sa ubang padiha, no? Tanaw ada yung lami kay ni siya, no? So kung ganahan mo order ani, just subscribe, follow, IRing BAnbanon, no? Take care everyone and God bless. Bye.